nakabihis na kami. Ready na kami umalis. Ang aming mga kasamahan ay proceeding na. Makikita-kita kami sa Petron. So, good luck guys. Yan na nga. Hinihintay na lang namin yung iba naming kasamahan. May dumating na isa. Ayun nga, apat na kami. Medyo nakukumpleto na yung iba sa amin ay susunod na lang daw. 2 oras kalahati lang naman ang biyahe. So mamaya post ko na lang yung original video natin. Thank you.
Lusong tayo, grabe. Ang ganda oh. View pa lang oh.